Hello, hello mga kumare! Welcome sa ating panibagong kabusgan na pwede mong pagkakitaan. Today ay gagawa tayo ng Ice Scramble at kung interesado ka, just keep on watching. Para sa ating unang sangkap, kailangan natin ng dalawang malalaking yelo. So ako, bumili lang ako ng yelo sa tindahan. Ito ay 6 pesos, 3 piso ang isa. O kaya naman kung meron kayong freezer ay pwede nyong gawin na lang yung yelo para mas makatipid kayo. And then, ika-crush ko ito gamit ang ice crusher. Pero kung wala kayo nito, pwede kayong magpakudkod ng yelo dun sa mga nagtitinda ng yelo na may ice crusher. Kung wala naman ganito sa inyong lugar, pwede kayong gumamit ng pangkudkod ng yelo na ginagamit sa halo-halo, katulad nung nasa video natin. Para sa ating susunod na sangkap, kakailanganin natin ng milk powder. At today, ang gagamitin natin ay ang Jersey Fortified milk powder. Katulad ng lagi kong sinasabi, itong gatas na ito ay kalasa talaga ng ginagamit na gatas sa ice scramble at pang-coat ng mga donuts like mojako. Kaya ito yung gagamitin natin. At hindi lang siya gatas dahil kompleto siya sa vitamins and minerals na kailangan natin today. At ayan, maglalagay lang tayo dyan ng 3/4 cups ng milk powder. Para sa ating pangatlong sangkap, kakailanganin natin ang 1/2 cup ng Jersey Ube Condensed Creamer. Pero hindi lang ube ang meron sila. Meron silang melon, meron silang mango, meron silang buko pandan, meron silang chocolate, at meron din silang vanilla. Marami kang choices na pwedeng gawin para sa iyong ice scramble. So, ihahalo lang natin dyan yung 1/2 cup ng ating ube condensed creamer. Ang maganda dito, hindi mo na kailangan maglagay ng flavor, ng kulay, at ng asukal dahil nandyan na lahat, ihahalo mo na lang. So, mas malaki yung matitipid mo at mas malaki rin yung maitutubo mo kung gagawin mong negosyo yung ating recipe for today. So, ihahalo lang natin yung ating mga sangkap. Ngayon, dito sa part na ito, pwede kayong gumamit ng wire whisk. Pero kung wala kayong wire whisk at meron kayong hand mixer, mas okay kung meron kayong hand mixer dahil medyo nakakangala yung paghalo. So, imimix lang natin ito hanggang sa maging foamy yung ating mixture. Kung gagamit kayo dito ng hand mixer, low to medium lang yung speed para hindi agad matunaw yung inyong yelo. At sa recipe na ito ay makakagawa tayo ng 2.2 liters ng ice scramble. Kapag foamy na yung ating mixture, pwede na natin itong itabi. And then, para sa ating next ingredient, gagamit ako ng Jersey Chocolate Condensed Creamer. So, ito yung gagamitin kong alternative sa chocolate syrup na ginagamit natin madalas dahil ganun din naman yung flavor niya, pati yung lasa, pati yung kulay, chocolate na chocolate. So, maganda itong alternative dahil murang-mura lang siya at marami ka nang magagamit sa isang lata. And then, i-drizzle lang natin yung ating chocolate condensed creamer sa sides or sa gilid ng ating mga cups, katulad ng nabibili natin ng mga kabataan natin. Tapos, layer lang natin siya with Jersey Fortified milk powder. So, nasa sa inyo kung gaano kadami yung gatas na ilalagay nyo. At pag nalagyan na natin ng gatas, ilalagay na natin dyan yung ating ice mixture na ginawa kanina. Very flexible talaga yung Jersey na condensed creamer dahil kahit anong lutuin or dessert, pwedeng-pwede mo siyang gamitin, diba? Hindi mo aakalain na pwede rin siya sa ice scramble. 3 sangkap lang talaga yung kanyang main na ice mixture. Tapos, magle-layer ka na lang kung ano yung gusto mong mga sangkap, katulad ng gatas. Pwede ka rin maglagay ng marshmallows, pwede ka rin maglagay ng wafers, at saka ng mga sprinkles. Nasa sa inyo kung ano yung gusto nyong toppings. At pwede rin kayo maglagay ng sago, di ba? Yung iba naglalagay sila ng sago. So, kapag nai-assemble natin lahat ng mga gusto nating toppings or mga sangkap, pwede na natin itong ihain, ibenta, o kaya naman ay kainin, di ba? So, ayan mga kumare, ready na ang ating homemade na ice scramble na sobrang dali lang gawin at sobrang dali lang sundan ng mga steps. At yung ating mga sangkap na ginamit ay available po sa mga groceries, supermarkets, sa palengke, meron na rin yan. Minsan sa mga sari-sari store, nandyan na rin yan. At meron din sila sa Lazada at sa Shopee kung hindi man kayo makahanap sa inyong mga lugar. So, pwede mo itong ibenta from 10 to 15 pesos. Yung 10 pesos, gumamit po kayo nung 7 ounce na baso na plastic cups. At malaki na rin po yung maitutubo ninyo doon. Pero nakadepende po iyan sa inyong actual costing. Lalong-lalo na iba't iba po yung presyo ng ating mga sangkap. Depende sa lugar kung saan mo nabili.
'Diba? Kaya importante po na mag-costing kayo para malaman nyo kung meron ba kayong naitubo or nalugi kayo sa inyong mga negosyo. Ayan mga kumare, sana nagustuhan nyo ang ating mga... Isa lang pala. Sana nagustuhan nyo ang ating panibagong video at kung nagustuhan mo ang recipe na ito, please like this video at mag-subscribe ka na rin. I-click mo na rin ang notification bell para lagi ka updated sa ating mga panibagong cravings. Gutom na si cravings. Ayan. Huwag mo rin kalimutang i-like at i-follow si Jersey para lagi ka rin updated sa kanilang mga promo at lagi din silang nagsisale. Kaya dapat i-like at i-follow mo na yan para hindi ka mahuli sa kanilang mga sale. Hanggang May 31 ay nakasale po ang kanilang all-purpose cream na dating 53 pesos ngayon ay 42 pesos na lang sa kanilang Lazada at Shopee. Hanggang May 31 lang po yan, kaya habol na sa kanilang sale. At gusto ko rin i-shoutout si Krish Kusina. Pwede nyo pong i-check yung kanyang channel. Marami din po kayong matututunan sa kanyang channel dahil gumagawa siya ng mga recipes na pwede mong magamit sa pang-araw-araw, dessert, ulam, kung ano pa. Ayan. At favorite color niya yung purple, kaya para sa kanya yung video na ito. I-check nyo na yung kanyang channel. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!